Hi po mga kabayan! Welcome po sa ating channel. Sa video na to ay papakita ko sa inyo kung paano mag-login ng AppShare account gamit ang ating laptop, gamit ang ating cellphone. Pero bago yan, i-click nyo muna ang subscribe button at isama nyo na rin po ang bell para ma-notify namin kayo sa susunod nating mga video. Tara, sisimulan na natin! Let's go! Sa nauna nating video ay pinakita ko sa inyo kung paano gumawa ng AppShare account. Kung hindi pa kayo nakagawa, panoorin nyo lang ang video na to, dito o dito. Okay? I-click nyo lang po ang link sa taas at saka simulan nyo na pong gumawa. Napakadali lang naman po. You just need to follow 3 simple steps. At kung meron na kayo, tumutok na kayo sa video na to dahil ito ay para sa inyo. Ang AppShare po ay meron po siyang dalawang version. Ang desktop version at saka yung smartphone application. Pareho po siyang madaling gawin. Depende na lang po kung anong device meron kayo. Kung meron kayong laptop, kung meron kayong cellphone, meron kayong tablet, depende po kung anong device meron kayo. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-login gamit ang mga device na meron kayo. Ngayon, ang unahin po natin ay yung desktop version. Ang una nyo pong gagawin ay gagamit kayo ng browser. Kahit anong browser po, pwede nyo gamitin. Pwede kayong Google Chrome, Internet Explorer, or Mozilla Firefox. Pero ang gagamitin ko ngayon ay Internet Explorer. Dati po ay pwede kayo mag-login sa website ng www.moi.gov.sa. Yun po ang dating pag-login. Pero ngayon ay pupunta na tayo diretso sa website ng AppShare. Click po natin ang Internet Explorer, www.appshare.sa. Enter. Ayan. Ang unang screen na makikita ninyo ay pagpipiliin kayo ng dalawang button. It's either Establishment Services or Integrated e-Services. Sa pagkakaalam ko, ang Establishment Services ay kung isang may-ari ka ng isang kumpanya or meron kang mga tao na dinadala. Pero, kung ikaw naman ay isang individual, piliin natin ang Integrated Services. Click po natin. Ang normally, ang lalabas po ay Arabic. So, para ma-translate natin siya into English, i-click nyo lang po dito sa may bandang kaliwa. Click on English. Translated na siya into English. All you have to do is to log in using your username and password, tapos ilalagay nyo lang ang security code number. Siguraduhin nyo po na ang cellphone na meron kayong personal number na ginamit nyo doon sa pag-register ay hawak nyo. Kasi pag clinic nyo ang login ay makaka-receive kayo ng code. So, ang code ko ay ganito. Password. At isusulat ko ang image code or security image code. Pag click ko ang login, automatic makaka-receive ako ng verification code. Ayan. So, ito yung ginagamit kong cellphone ngayon na pag-shooting. Ang code ko po ay 2722. Click login. Ayan. Sa ngayon, meron sila mga survey na ginagawa. Pero, skip muna natin yan sa ngayon para mapabilis tayo. So, nakapag-login na tayo sa ating AppShare account. Dito sa may bandang kanan ay makikita nyo ditong ang inyong picture, tapos ang inyong profile, at saka yung dashboard. Okay? Ganun lang kadali ang pag-login gamit ang ating laptop or yung tinatawag na desktop version. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung paano mag-login gamit ang ating mga cellphone via smartphone application ng AppShare. Okay, kunin nyo na ang inyong mga cellphone at simulan na natin ang pag-login gamit ang AppShare mobile apps. Ang application na to ay maaari nating i-download sa Android at saka sa iOS. Okay, kung ang cellphone nyo po ay iPhone, sundan nyo lang ang video na to kasi pareho lang naman ang steps. Okay, since Android ang cellphone ko, Huawei Nova 3i, kung wala pang naka-install na AppShare app sa mga cellphone ninyo, ang una natin gagawin ay pupunta tayo sa Play Store. Click Play Store. Sa iPhone, App Store. At i-type po natin ang AppShare. AppShare lang. And then,
unang makikita nyo talaga yung apps na AppShare. Okay? Pindutin po natin ang AppShare. So pag pinindot nyo po ang AppShare, automatic na siya magda-download at saka siya na rin po ang mag-install. Napakadali lang to. Click nyo po ang open. Okay, ito ang makikita nyong screen. Dalawa po ang pagpipilian ninyo. It's either login or appointment. Huwag muna tayo dyan sa appointment. Punta muna tayo sa pag-login. Click ang login. Ganon din ang sistema at ilagay po natin yung ating user ID. Ayan, ito po ang aking user ID. At nakasave na rin po ang aking password kasi ginagamit ko na ito. I-type po natin ang image code 6097. So pag clinic ko po ang login, automatic makakatanggap din po ako ng verification code. So dito rin lalabas yung verification dito sa cellphone na to kasi ito din naman ang ginagamit ko sa pag-register itong number na to. Press login. Every time po na nag-login tayo dito sa ating AppShare account ay meron po siyang verification code. Ito lumabas na ang aking verification code. Ang number is 4209. Ayan, nakapag-login na tayo sa ating AppShare account. So makikita nyo dito, iba ang presentation din sa website, dun sa browser ang ginamit natin sa desktop version. Iba din ang presentation dito sa mobile kasi napaka-brief siya. Ayan. Makikita po ninyo, mako-compare po ninyo. So ngayon alam nyo na kung paano mag-login gamit ang ating laptop or ang desktop at saka itong ating mobile phone. Okay? So I hope na nakatulong ang video na to. Napakaganda po ang serbisyo na to mga kababayan kasi nandito po yung mga impormasyon na gusto ninyong malaman sa mga sarili ninyo at saka yung sa mga kasamahan po natin at saka yung mga dependents niyo. So sa susunod na video ay i-explore po natin ang AppShare para makita nyo po kung gaano kaganda ang application na to. Kung sa tingin nyo po ay nakakatulong ang video na to sa mga kababayan natin, ay i-share na po ang video na to. At kung meron kayong mga katanungan, ay type nyo po sa ating comment section at sisikapin po natin na masagot yan. Kung nagustuhan nyo po ang video na to ay i-click nyo po ang like button. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga kaibigan, ay i-click nyo po ang subscribe button. At isama nyo na rin po ang bell para ma-update namin kayo sa susunod nating mga video. Okay? Sana po ay mayroon kayong natutunan sa video natin. Marami pa tayong mga videos na lalabas tungkol po sa AppShare. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong mga OFW. Bye-bye!